Magandang gabi sa inyong lahat. Andito na naman po kami. Magpaparapol po muli ang Bicolano Waraynon YouTube channel sa March 22, 2021. 7 po ng gabi. Yan, 7 PM po. Kita-kits ulit po tayo. Ito po ang ating mapapanalunan. 5 maswerteng mananalo ng tag 2,000 pesos. At ito po ang ating mga gagawin para makasali sa parapol na ito. Screenshot na nakasubscribe ka sa YouTube channel na Bicolano Waraynon. Yan. Second, screenshot na nakalike ka sa Facebook page na Bicolano Waraynon. At ang panghuli ay screenshot na shinare mo ang mismong video na ito. Pag na-screenshot nyo na po lahat, dating gawi, i-collage nyo po sila at i-comment po sa baba ng video na ito na ipopost po namin sa Facebook page na Bicolano Waraynon. Yan. Ganun po ulit. At ang panghuli po natin gagawin ngayon ay paramihan na po ng mai-invite. Yan po. For example po, ako po ang sasali at meron po akong 20 na in-invite. Pero sa 20 po na yon ay may 10 lang po nag-comment ng like, share, and subscribe nila. So, bali, 10 lang po ang bilang sa akin. At kung meron pa pong may makakahigit pa po sa 10, yun po yung mananalo ng 2,000 pesos. 5 po ang mananalo ng tagda 2,000 piso sa parapol na ito. Take note po ngayon po, sa ating parapol po ay paramihan at pasipagan at tiyaga ang susi para manalo sa parapol na ito. Take note lang po, dapat po ang mga ini-invite nyo po ay magko-comment ng screenshot nila na naka-like, share, and subscribe po sila sa Bicolano Waraynon. Kasi po, kahit invite nyo po sila, kung hindi po sila nagko-comment na screenshot na naka-like, share, and subscribe sila, hindi po yung kasali sa bilang ng maraming na-invite. Yun lang po. Take note po, hindi na po palabunutan ang parapol na ito. Para may chance na po, manalo ang mga nagsisipag po na mga subscribers ng Bicolano Waraynon. Yun lang po. Good luck guys! See you sa March 22, 2021.